Nakatakda ngayong Biyernes, May 15, ang paglalabas ng 2026 mid-year bonus para sa halos 2 milyong kawani ng gobyerno sa buong bansa, ayon sa Department of Budget and Management o DBM. Umaabot sa mahigit 73 billion pesos ang inilaan ng pamahalaan para sa benepisyong katumbas ng isang buwang basic salary ng mga kwalipikadong empleyado, kabilang ang mga guro, nurse, sundalo, pulis at iba pang empleyado ng pamahalaan. Kabilang sa mga maaaring makatanggap ng bonus ang mga kawani na nakapaglingkod ng hindi bababa sa 4 na buwan mula July 1 ng nakaraang taon hanggang May 15 ng kasalukuyang taon. Nasa serbisyo pa rin hanggang May 15 at may hindi bababa sa satisfactory performance rating. Ayon sa DBM, nauna nang inilabas ang pondo sa simula pa lang ng fiscal year upang matiyak na hindi maantala ang pamamahagi ng bonus. Samantala, para sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan o LGUs, kinakailangan pa ang pag-aproba ng kanilang sanggunian bago maiproseso ang pagpapalabas ng bonus. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.